Ano kaya to? Yun. Ay, lakas. Ito mga kasolid oh. Oh, second catch natin. Ang laki. Oh. Ang laki. Oh, kanduli ulit. Yun, dalawa na yung nahuli natin mga kasolid. Oh. Dito na yung luto natin oh. Ano to, paksiw na? Kanduli. What is kanduli? Ulo. Tara, let's eat! Yo, what's up mga kasolid? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, isubscribe mo na yan at i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Randolph Saizon and you're watching Saizon TV. Yeah! Yo mga kasolid, so welcome sa Pilipinas. So dito na tayo ulit mamimingwit sa Pilipinas. So ito yung pinakaunang first time na magbablog tayo dito sa ating lupang sinilangan dito sa Pilipinas, sa aking probinsya dito sa Dagupan City. Yan o, napakaganda dito mga kasolid. Hanap tayo ng spot. So ilang linggo rin ako hindi nakapag-vlog dahil kagagawa na ang dami tayong inasikasong papeles. Saka na-quarantine pa tayo sa Manila nung umuwi tayo. So yan o, maganda ng tulay yan o. So ito yung tinatawag namin dito sa Dagupan na Devenencia Road. Yan. So yan mga kasolid, dyan, banda dyan, dagat na po yan. Dagat na. Ito napakalawak oh. Ah, dito pala yung dagat mga kasolid. Diyan pala yung dagat. So napakaganda ng pepes na natin. Ito, pakita ko sa inyo. So meron pala akong surprise pala sa inyo mga kasolid. Dahil ito, nandito na tayo sa Pilipinas, meron din tayong munting regalo sa ating sarili sa nakuha natin kay Lolo, kay YouTube. So medyo nakasahod na tayo sa YouTube, kaya ito, kumuha tayo ng ating body, yung kasolid natin na makakasama natin tuwing tayo magbablog. Yan o, pakita ko sa inyo. 1, 2, 3, go! Yan mga kasolid, meron na tayong service. Ito gagamitin natin ngayon mga kasolid sa tuwing tayo magbablog. So laging kasama natin. Yan o, Inmax. So hindi po siya hindi po siya brand new, second hand lang po siya. Yan lang po yung nakayahan ng budget natin. So di bale, at least maganda yung natin, maganda yung service natin ngayon, pang malayuan din. Kung sakasakaling may magyayaya dyan, yung mga kababayan ko dyan, mga kababali ko dito sa Dagupan City, sa Pangasinan, basta sa Pangasinan. So tara, mamingwit tayo, samahan nyo ako. Kung gusto nyo ako makita, nyo lang ako, i-chat nyo lang ako sa RD Lopez Saizon sa aking Facebook account. At magsama-sama tayo kapag gusto nyo mamingwit. Yan, add nyo lang ako sa aking Facebook, RD Lopez Saizon. Yan. Kung gusto nyo naman, nyo rin ako, i-follow nyo rin ako sa aking Facebook page, Saizon TV rin. Yan. So meron na tayong 10,000 followers doon. So mag-follow din po kayo doon, saka i-like nyo na rin po. So tara mga kasolid, pakita ko sa inyo yung spot. Yan o. Dito tayo o. Ang ganda ng spot natin o. Yan. Dito kasi napakaraming daw mga kasolid, lapu-lapu. Yan. So ang gagamitin natin pamain ngayon ito mga kasolid. Bumili tayo kanina. Ay actually mga kasolid, wala tayong mabilihan ngayon kasi mga kasolid, dahil dito sa lugar namin GCQ ngayon. Sobrang napakahigpit dahil
kagawa ng COVID, napakaraming kaso dito sa amin. So dito naman sa pwesto natin mga kasolid, medyo safe tayo kasi malaki tayo sa mga tao. Yan oh. Tas naghahanap ako kaninang umaga kasi totally ang alis ko kanina alas 6 ng umaga. Ngayon alas 7 na. Wala akong mahanap sa bayan. So umikot ako dun sa highway nitong Devenencia Road. May nakita ako hipon, akala ko binebenta, hindi pala binebenta. So sabi ko kahit 10 piraso lang hingi ako, pampain ko lang sa pamimingwit ko. Sa kabay siguro naawa, binigyan na lang ako mga kasolid. Kukunti lang kasi yung pansahog lang daw nila sa ulam nila. Nagtitinda rin sila ng isda. Kaso nga lang yung hipon na yun, pang lang talaga, pang sahog lang daw nila yun, kaya hindi nila binebenta. So medyo naawa siguro kaya binigyan na lang tayo. Sabi ko kahit 10 lang, pero dinamihan niya. Tingnan, mapakita ko sa inyo. Yan mga kasolid oh. Buhay-buhay pa oh. Malilit lang siya. Siguro may 20 pa yan mga kasolid oh. Buhay na buhay oh. Yan ang pampain natin ngayon sa huliin natin dito mga kasolid. Ewan ko kung ano yung mahuli natin dito, pero mostly daw dito talaga mga lapu-lapu. Gusto ko sana mag catch and cook ngayon mga kasolid, kaso nga lang naisip ko GCQ dito sa ating probinsya, baka bigla tayong ulihin. So pag may nahuli na lang tayo mga kasolid, doon ko na lang iluluto sa bahay namin. Ipapasyal ko rin kayo sa bahay namin mga kasolid. Yan, so ito mga kasolid yung pamingwit natin nandito sa bag ko. So set up ko muna mga kasolid, update ko na lang kayo mamaya maya. Yan mga kasolid, nakapag set up na tayo. Ito yung ating gagamiting reel, yung aking reel na Shimano Sina 3000 C3000 mga kasolid. Yan sa ating fishing rod, flash knife. Yan, so gagamit tayo ngayon ng double hook mga kasolid. Actually pang tilapia lang to, pero tatry natin para dalawang pain natin na hipon. Yan, ganyan lang setup natin oh. Tapos yung ating palutang, buti nakabili tayo dito. Maghanap ako ng palutang, wala pala akong naiuwing palutang galing sa sa Taiwan. Buti nakabili tayo. Yan, so ito yung pamain natin, magpapain na tayo. Tayo ng isa. So ang tamang pagpain dito kasi mga kasolid, dito lang sa may ulo. Dito. Yan. Yan oh. Nagalaw na yan. So dalawang pain natin. Malay natin makahuli tayo ng magjowa. Yan. Dito lang sa may ulo. So mga kasolid, ito na yung unang hagis natin. Doon tayo maghahagis sa gilid kasi andyan lang sila. Yan lang natin hagis sa gilid. Yan. Yung mga kasolid, first catch. Ano kaya to? Yun. Oy, lakas. May huli na tayo. Mukhang lapu-lapu to. Yan uy. Yes. Lakas. Ay ko na dito. Dito tayo. Ay, ano to? Ano to yung tawag na dito? Ano pa ito? Kanduli. Ang laki oh. Kanduli. Ang laki. Oh. Laki kanduli. Ilagay natin dito. Laki. Nakakaro to. Lagay ko dito. Ito yung lagi nahuli namin dati sa sa Taiwan Kanduli. Ito yung masakit tumusok mga kasolid Ayun, may huli na naman tayo. Yun. Ay, katakas. Yawa, sayang.
Katakas oh. Nakain yung isa. Hindi na natin napansin. Bali okay lang yun. Marami tayong pain. Pain na lang tayo ulit. Tara, hagis tayo ulit. Yung mga kasulit, second catch. Ay, sabit tayo. Ano to? Sabit ata. Kaya to. Laki nito. Kaya to mga kasulit oh. Oh, second catch natin. Ay, grabe. Ang laki. Oh. May nasabit na ano. Ano ulit mga kasulit? Kandoli. Yan oh, dalawa na sila oh. Sabit ulit. Nasabit yung isa dun sa ano. Sa goma. Ay, yun oh. Second catch natin. Ang laki. Oh, kandoli ulit. Yan, dalawa na yung nahuli natin mga kasolid. Oh. Ay, kanduli. Ang laki pero nakakasugat to. Dito tayo hawak. Ay naku, nasima pa tayo. Yung mga kasal, makadalawa na tayo. Yan, nakadalawa na tayo mga kasolid. Pwede na. Ay, alambre natin ulit. Yan, lagay na natin dito. Yan. So yun mga kasolid, nakadalawang ano na tayo, kandoli. Ang lalaki ng kandoli nila dito. Kala ko walang huli kanina. So tupahin ulit tayo. Ito hindi natin ginamitan ng palutang. Ito magpapain na naman tayo. Dalawain na natin. Nakasolid ito. Hagis na tayo ulit. Hagisin natin muna to. Yan lang tayo maghagis. Wait natin ulit. So yun mga kasolid, so anong oras na rin? So inaabot na tayo ng tanghali dito. Nakadalawa pa lang tayong huli, mga kanduli na malalaki. So itatry naman natin tong ano, itong lure, maglulure tayo ngayon. Yan. Either ito o ito mga kasolid ang gagamitin natin. Tingnan natin kung sino mabisa sa dalawang to. So ito muna ang unahin natin. Tingnan natin kung makahuli ito. Ayan mga kasolid, ito, na-set up na natin yung ating lure. Yan, so magta-try na tayo. Sana makahuli tayo. Dito muna tayo.
mga kasul, wala tayong mahuli sa lure. So kaya anong oras na kasi? Mag-alas 12 na, kaya naisipan kong umuwi na. So itong nahuli natin, lulutuin na lang natin sa bahay. Doon na lang natin ipagpapatuloy yung ating ang ating vlog doon sa bahay. Iluluto ko siya, adobo. Ayun yung huli natin, oh. Ang lalaki. Ang lalaking kanduli, oh. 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 Muka-puka pa sila, oh. Ayan, dalawa. Ito iluluto natin, masarap daw to, adobo. Adobong kanduli. So yun mga kasolid, magliligpit lang ako ng aking gamit at uwi na tayo. Doon na natin ipagpapatuloy yung ating video doon sa bahay. So yan, nakadalawa lang tayo ngayon. Bawi na lang tayo sa susunod mga kasolid. So yun mga kasolid, pauwi na tayo. So medyo tayo ngayon, medyo hindi tayo ganong sinerte kasi dalawa lang yung nahuli natin, kanduli. Ang target ko sana ngayong araw na to is yung lapu-lapu. Hindi tayo nakakakuha. Ibali, babawi tayo sa susunod mga kasolid. Yung mga ibang mga isda rin, nakita ko rin, hirap din sila. Tinatanong ko rin sila kung may mga huli ba sila. Hirap daw din sila makahuli. Kaya hindi na natin pagtatakan kung bakit hindi rin tayo nakahuli ng marami. Pero kahit pa paano, nakahuli pa rin tayo. Dalawang kanduli, lalaki pa. So yun, adobo natin mga kasolid. Touch and cook. Di tayo pwedeng magluto doon ngayon mga kasolid. Dahil di tayo pwedeng mag outdoor cooking ngayon kasi dito sa Dagupan, GCQ ngayon dito mga kasolid. Stricto sila ngayon, baka pag nasita tayo, mahirap na yung masita tayo. Kaya doon na lang tayo magluluto sa bahay. So, may panibagong adventure na naman tayo dito sa Pilipinas. Ito yung pinakaunang first time ko na magbablog dito sa sa Dagupan. Ayan. Sana suportahan nyo pa rin ako mga kasolid. Dito bihira na tayo makahuli ng dito ng mga malalaking tilapia. Meron daw pero sa ibang lugar daw, hindi daw dito sa Dagupan. So tignan natin kung kung makapasyal tayo sa mga spot pa yun. Tignan muna natin yung mga namimingwit sa dito sa tulay. May nakita ko namimingwit. Tignan natin kung yung mga huli nila. Sila, liko tayo. Ayun, tignan natin kung yung huli nila. Hello. Tuloy na rin Joy. Tilapia. Kanduli. Kanduli. Ayaw mga kasolid, namamimik sila. Tayo, di, dyan kina, di Benicia Road. May kaupas yakin, tulay. May dyan, Arabia Eternal Garden. Di man. Kandulay ni. Banway yaw? Banway labat. Urang, siken, urang. Ayun mga mga nagtitik sa mga bato. Ay, mampanaki pa. Napon eh. Ayun, namimingit na mga kasunod. Ito pala yung huli nyo. Isang karpa na maliit. So dito, susubukan din natin dito mamingwit sa susunod mga kasolid. Malapit na sa lugar namin to eh. Ayun. Tama, dito ako nag-aral eh. Ayun mga bato. Wala lang inaral nyo. Wala lang inaral nyo. Tanggap po na eh. Sabay newa. Ayun mga kasolid, uwi na tayo. Luto na natin to. Balik na tayo sa susunod na araw dito. Dito na tayo sa bahay mga kasolid. Dito itong bahay namin. Pagod tayo. Yan.
Yun oh, si mama. Yan. Si mama ko. Yan oh. Nagluluto ako ng adobong kanduli. Ayun, yung kapatid ko. My God, ang pangit ka Si Katkat. Ito yung huli natin, luluto natin mama. Adobo. Yun, ang lalaki kayo. Ayun oh. naman. Malaki nga. So, mag-aayos muna ako. Yun mga kasulid, so ito maglilinis na tayo ng ating nahuling kanduli. Pero nag-request yung ating kapatid na si Katkat, Cyril Kate, Saison, yan. Kasi suporta natin to sa susunod na kasi magbablog na rin siya. So ito gusto niya matuto. So ito siya. Yan o. So yan, mag-umpisa na siya maglinis. Yan. Ito yan, puro upol. Puro Ano upol. no? Ito na lang kayo. Okay, hawakan mo muna. Ayun. Oh, sige, yan mo. Putol. Yung ano ma? Ayun si mama, kasama ko rin magluluto. Nag-request ng ano yung request niya? Paksiw na kanduli daw, hindi na daw adobo. Yun. Ako na, i-ano mo, dali. Tatadin ko muna, baka masugat ka ako. Kaya ko to. Kaya ko. Ano, ipapangalan mo pag nag-YouTube ka na eh. Cyril Cake. Kwanta. Ayun. Nagtagal. Magat na lang rin. Ano yung kanduli, ang laki oh. No, ang laki no. Mas malaki pero yung isa. Mahirap talaga tanggalin ng ano nito. Pero kami hindi namin tinatanggal ito kasi pinaprito namin. Di ba, Pero ito kasi adobo or sinikang. hindi, ano, paksiw. Ay, paksiw. Medyo madulas siya mga kasolid. Okay, next na natin tatanggalan siya ng hasang. Yan, hiwain muna natin dito sa part na yan para makita natin yung mga hasang. Ayan. Oh, fresh na fresh. Fresh from the sea. Susunod na mamimimit ako, sama ka na. Depende pag walang pasok. Yan. Ano? May ano pa oh. Hipon? Ay hindi, daon yan kanina eh. Nagsabitan. Wait lang. Ito natin natatanggal ang buong hasang. What's next? Siwain natin siya sa gitna. Ayan. Tanggalin na natin yan. Ayun. Ayun. Manato lasi. Yan talaga yan. Ayun. Utot-utot. Kailangan tanggalin din ito. Parang sa ano lang, bangus. Ito. Yan yung kulay ano, yan yung mapait. Ito, No? oo. Tanggalin yan. Yun, namang loob. Pero grabe, ang linis oh. Wait lang. Bago pumatok. Kaya nga eh. Kaya nga iniingatan ko. Ayun. Pinakamalaki. Mga mo. Ako mag-try. Lapit na. Yun, sinama na rin natin yung ano, yung natira natin pamain kanina. Sayang naman kasi kung itatapon. Ang daming Grabe, itlog. itlog oh. Buntis pala yan oh. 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 Grabe. Oh. Walang ko kinakain to eh.
Tapon na lang natin. Yan, dapat linisan natin mga kasolid ng maigi. Yan, kita nyo ba yan? Fresh na fresh. Yan, ayun pa yung kapatid ko isa. Eh. Anong klaseng isda yan? Kanduli. Kanduli. Catfish. Kaya nga si Katang nag-uwi sa kat. Nakakainis ah. Hindi prepare. Prepared, Gary Gamut. Hindi prepared. Sa kabila mga kasolid. Yan. Tapos natin dito sa kabila. Yan, tapos pagkatapos ay luluto na natin. Yeah. Uy, ano siya sa ano? Halika dito. Anong pangalan ito? Stormy. Stormy! Dali! Come here. Come here! Dali! Stormy! Wala niya ano yun. Uy! Stormy, come here, baby! Dali! Dali! Takot sa camera oh. Takot sa camera. Dali! Dali! Uy! Stormy, come here. Come on. Natakot. Ayan mga kasolid yan. Malinis na oh. Niluto na lang natin. Tara, samahan niyo ako. Ayan mga kasolid, naglagay na tayo ng suka. Ang una natin nilagay, suka, bawang, sibuyas, saka luya. Susunod na natin yung kanduli. Ito na. Yan, next na natin to. Yung ulo. Yan, bango. Sunod natin itong mga hipon. Yun, lagyan na natin yung sili. Yan. Yan. So, marami na. Bro. Wow. Sarap ng karne niya mga kasolid. Oh. Yung malaman-laman talaga oh. Diba? Kaya pa tayo ng mga 3 minuto mga kasolid. Takpan muna natin. Saka natin iyan mamaya. Dito na yung luto natin oh. Ano to? Paksiw na? Kanduli. What is called? Ayan. Ulo. Tara, let's eat. Hot cut. Kalka natin siya. Kat-kat. Kahit na. That, Matikman nyo ang lasa. this, Lasang Lasang adobo. paksiw. Gusto ko na mag-cook agad. Nabako kayo. Wala na nabako. Ayan, may hipon. Pichami kasi luto ko. Stormy. Mama, gusto ko yan ay. Masarap. Let's eat. Kain, sabi nyo ah. pork. Uy, baka yung bakas lang. So, you're referring, kain na tayo. What do you mean? Let's eat. Kamo dito sa camera. Dali. Let's eat. Kamo. Let's eat ka solid.
Sarap pa rin itong kanduli. I'm gonna play Eco, my favorite game. Let you know Then na sa Taiwan. I'm gonna watch. Glisero to. Okay. You know, ubos na. Anong ang masasabi nyo sa luto ko? Pumuputok na. Pabisit ako. Ayun o. Busog na busog o. Oh. No more. So, Ito na lang, hipon lang ang natira o. my Mas mother is kinain so yung kanduli. Ang sarap kasi ng kanduli. Manasa siya. Yeah. Ano masasabi mo CJ? Ano masasabi mo sa pagkain? ang sarap. Mga solid, so, tapos na kaming kumain. Nandito kami ngayon sa kwarto. Ayan, kasama ng kapatid ko. Ito, kakagising lang kasi kaya hindi siya nakakain. Si Rapido. Hoy! Ayan o. Ayan, hindi siya nakakain kasi babiyahe kami ngayon. Ngayong araw na to sa Isabela. Ilang oras yun? 7. Oh, 7 hours. Dagupan to Isabela. So yun mga kasolid, dito ko na lang muna siguro tatapusin tong vlog na to. So, maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. At sana hindi kayo magsawa sa mga videos na aking ginagawa. So paano, kita-kits na lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam!